makita sumayo si Jollibee? Isang malakas na o. Gusto niyo bang makita? Ayan, Jollibee, magsasayaw ka daw. Ready ka na ba, Jollibee? Jollibee. Ayan, syempre, palakpakan po lang si Jollibee. Palakpakan po natin siya. Magpapakita gilas po siya. Ready ka na ba, Jollibee? Jollibee, ready ka na ba? Ayan, atras daw Kuya Boss. Magsasayaw si Kuya Jollibee. Lika, dito anak ko, sasayaw siya. Atras po tayo. Atras po muna tayo. Magsasayaw si Jollibee. Okay, Jollibee, get ready? Sige ba? Okay, Jollibee, 1, 2, 3, go! Get ready, Jollibee! Punta ko na doon. Go! Go, Jollibee! Ayan! Ano nangyari sa ating singing player sa mga service niya? Aba, nagagalit na si Jollibee. Ready na siyang sumayaw? Ayan, Jollibee, get ready. Mabisin. And get ready, Jollibee. Ayan, palapakan mo natin si Jollibee. Jollibee! Yay! Yan, go, Jollibee! Sabay natin si Jollibee. Ayan, Jollibee, go! Show me what you got!